sigaw ng malakas ang pangalan ng ating Panginoon na buhay. Amen? Ano, Jesus? Ayan, praise the Lord. Hallelujah. Napagod po ba kayo? Gusto ko ba nyo? Amen. Hallelujah. Napakasasabay ng ating Panginoon. Amen. Hallelujah. Patuloy po tayo manambang sa ating Panginoon. Hello, may shout out. 4 million viewers. Today is Christ the King. Kaya natin sa oras na ito, patuloy tayo makalay ng patuloy sa ating Panginoon. Napatuloy sa ating Amen. Kasi tayo po ay nakaupo. Kaya natin sa oras na ito ay patuloy na dumami. Pasensya na natin Panginoon sa lugar na ito. Amen. Hallelujah. Samahin po kami dumami. Pagpuli sa ating napakabuti po Panginoon. Hallelujah. Pagpuli ka Panginoon. Saan ka nagsihan? Ayaw daan. Ayun lang pala ang toilet system. Ayun o, yung ano, yung parang yan. Saan daan? Yan, sa gina. Gilid. Kung ayaw mo sa gina, di mo pero gusto ko sa gina na lang tayo para madali na lang. Ay, bakit natin? Gusto ka ba naman ng saman? Sis, videoin mo nga yung likuran ko.
Hello! Shout out! Mainit sa Pilipinas, Russell. Mainit sa Pilipinas. Mag-practice kayo bukas. Practice daw kayo bukas. Sabay ganun eh. Dapat lang. Medical mission bukas. Evacuation. Lunes? Oo. Hindi. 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 Papasok ako ng umaga at papasok si Kunin ng hapon. Ano day, thanks you. Practice na kayo. Nga mo, kinananda. Ay. Bakit to? Pastoral? Akala ko kinanandang tinatanong mo. Chat ko. Ano sila? Ano sila? Pastoral. Ay, pastoral. Nagaroon ko maka 15 minutes. Huwag na nga. Wala nang email. 3 million. Thank you guys for watching. See you later. Bye!